Lokal. Iswa ti Tianginiwana, iti sangwanan ti Provincial Environment and Natural Resources Office wenno Penro. Kaspaset ti selebrasyon ti Women's Month karayto ya bulan ti Marso. Inbatad ni Mr. Victor Davalos iti Nasawa Departamento. May sarayto ya wagas kaspanang ipakita ti suporta karagiti babae. Ti aktibidad ket aglokata tunggal Lunes sa karayto ya bulan manipod bigat aging ganay ti malema. May naikiti raytoy. Dinayaw ni Davalos sa iti babae, gapoy tinaysang sangayan nga arami dagkan trabaho da, iti entero, apagilyana. Itatangal daw ngamin the kick off activity ni iti Women's Month because March, for the whole month of March is a Women's Month. Ito yung tinatawag namin na Women's Month and we have many activities na dito kagaya niyan ngayon sa harap ng office. Meron kaming Women's Month Changi. Ayan. Siyempre, ang mga Changi kasi, yan, nakikita natin mga kababaihan ang gumagawa niyan, di ba? Karamihan. So, we are featuring what the women can do sa ating mga buhay. Kasi sabi nga natin, women can make difference in our lives. At hindi naman masaya ang isang lalaki kung walang babae, di ba? Tato sir, ito ilang kick-off iti celebraran tayo. How about into next days, weeks? The whole day, the whole month of every day, may mga nakalaan na activities. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.